na nga Sir Mike para sa isang video kung saan ituturo ko sa inyo kung paano balisin ang background ninyo sa inyong pagla-livestream gamit ang ating green screen. Okay class, eto nga pala, hindi siya nangangailangan na mamahaling green screen talaga. Yung legit na green screen na mahal na 4 to 3 digits ang price. So, itong kasing gamit ko, binili ko lang to sa palengke. Tela lang siya guys, kung nakikita ninyo. Yan o. Yan yung may mga tas pa yan o. Wow! Tela lang siya. Nasa siguro, nasa 2 to 3 yards yung sukat. At ang price nito siguro maabot lang ng 50 pesos. Wow! Nakalimutan ko na kasi, pero mura lang siya. Hindi siya haabot ng 100 pesos, promise. Sa palengke ko lang siya binili. Ito ay ano lang, tamang tibid tips lang, no? Hindi naman din kailangan color green, pwede rin color blue, or kahit na anong color, kasi mamaya sa OBS studio natin, meron naman siyang settings doon na kung anong color yung gusto mong targetin. Okay, na mawawala sa likod mo, kung sa mukha mo, ganun. Okay, mamaya papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung green screen ko. So yun guys, so dito tayo sa ating computer, sa ating PC, sa OBS natin, especially. No? Ito yung huli kong ginamit nung nakaraan, yung layout ko nung para sa tutorial ko, para sa kung paano ba mag-livestream ng yung paboritong mobile games. No? Anyways, ito yung isang way para matanggal natin yung background natin sa likod. No? Gamit natin dito sa camera or sa ating video capturing device. Right click lang natin, then do tayo sa filters. Alright, so yan. Sa filters, dito under ni effects or effect filters, may plus sign dyan, dagdag tayo ng chroma key. So ito yung pinakamadaling way para matanggal siya. So at ito papakita ko rin sa inyo kung ano yung sinasabi ko kanina na bakit okay lang ba na hindi green, kung pwede bang blue. Ito po, dito sa unang part, meron dyan nakalagay, key color type. Kay Streamlabs, alam ko ganito rin. Okay, so parehas lang din ito. Kaya kung naka-Streamlabs OBS ka, walang problema. So dito, key green, click mo lang siya. Pwedeng blue, ayun, nakalagay dyan blue or magenta. Okay, blue, right blue. Nakita niya akong kulay blue ako, no? Pero kung pag green yan, ganyan lang. Yung green lang talaga itatanggal niya. So pwedeng custom, ito yung custom mo. Yan. So, dito sa key color, sinet ko dyan is yung kulay nung green talaga. So, pwede kang mag-set dyan. Iba ko to red. Just me. Ito kasi, ang concept niya to, para kung ano yung meron ka dyan na hindi ka nag-umastos. So, halimbawa, meron kang plain red na tela, yun ang ilagay mo sa likod mo. Kung meron kang pink, blue, brown, etc. Basta kunin mo yung kakulay na malapit sa kanya. Okay. So, yun doon mo masaset kung anong color yung gusto mong tanggalin. So, sa akin yan, green. Kaya babalik siya sa green. So, ito yung isang way na sinasabi. Ito. I-adjust mo lang siya recta dito sa similarity. Okay. So, yan. Nakapansin nyo yung ngipin ko. Nagkakaroon din ng black. Ibig sabihin, natatanggal yung kulay pag color black. Mamaya papakita ko sa inyo. So, yung mga ganyan itsura, pwede na, no? Mukhang pwede na. So, subukan natin. Close. So, lagyan natin ng background. Dito tayo sa add source ulit tayo. Then, add tayo ng image. Kuha tayo ng background. Okay. Meron ako dinownload dito na image. Eto. Halimbawa, itong forest na to. Right. Yan. Ay. Nalakihan ko lang, ah. Sabit ko siya dun sa pinakamalaking size. Yan. Tapos, ibababa natin siya. Yan. Kung napakapansin ninyo, meron yan dyan. Ay, no. Kung tititigan nyo mabuti, taga lang. Lalakayan ko yung camera. Yan pa. Mali. Lalakayan ko siya. Para makita nyo talaga yung difference. Okay. Gitna na natin. So, ayan pa yung isa. Kung detailed talaga yung tinitignan mo, ay, no. Natatanggal din yung sa headset. Meron pa niya mga effects ng mga particles. Pagtan natin isa pa natin ano.
background. Yes, yung Nobita. Yan, okay. So, down natin ito. Yan. Kung nakapansin nyo, ayan o. Pati yung headset ko, parang blur. Tapos pangit siya tignan. So, kung i-adjust mo naman siya dito lang sa camera. Ayan, chroma key, bawa. Yan. Ganyan natin ito. Ganyan. Yan, at least yan, medyo ano na, no? Pero kung titignan mo kasi, ayan, yung mga particles na nakita mo, yung mga shadow ko, nakikita niya, pag umatras akong ganyan. So, ibig sabihin, pangit. Ayoko nung ganitong way kasi nga dahil doon, medyo maapi ako ng konti. Medyo lang naman. Ha! Kwento mo sa pagong! So, alisin natin yung filters na nilagay natin. Okay, papahita ko na sa inyo kung paano yung ginagawa ko sa akin. Yung sa akin talaga. Hide ko na to dito. Then, ang gagawin ko ngayon, mag-add ako ng panibagong scene. Okay? Pangalan ko siyang cam. Okay? Then, i-add ko dito yung video capture device ko, which is si camera. Or kahit yung mismong camera na lang nandito. Yan. So, lakayan natin. Okay. Tapos, right click. Gusto ko siya i-gitna eh. Then, transform. Then, center, horizontal. Yan. Kung mapapansin nyo, meron ditong black sa kabilang side. Magkabilang side, parehas may black. So, gagawin natin, mag-add ako ng image. Okay? Yung image na to, dinownload ko lang din siya kanina pa. Matagal na pala, sorry. So, etong image na to, color green lang talaga. Okay? Saan na ba yun? Yan, green. Right. So, bababa ko siya. Ang pinaka-concept nito is, aalisin ko yung background ko dito para mangyayari yung magiging background ko is itong green na nasa likod ko na. Itong mismong nilagay kong image, no? Para mangyayari, pagdating ulit, pag kinuha natin itong scene na to, ilagay natin sa ibang scene, malalagyan natin siya ng iba pang filter, another chroma key, mawawalaan na yung particles sa kanina sa likod ko. May tamay. Pakita ko sa inyo. Eto. Sa filters, chroma key, add tayo. Chroma key, okay. So, eto, yung values na nilagay ko dito is 470. At guys, itong values na to, sa camera ninyo. Okay? Kung parehas tayo ng camera, pwede mong gayahin yung values. Kung hindi, kung mas maganda, siguro, alam ko pagka mas maganda yung camera mo, i-add mo lang tong chroma key, tapos ang buhay mo eh. Dadagdagan mo lang ito ng konting similarity. So, yun yung parang napansin ko siguro sa mga magandang camera. So, yan. Ano na tayo sa una nating step, which is yung okay, naging background na natin yung kulay green sa likod ko. Kung napapansin nyo, wala kayong makikita. Ay, no. Yun lang yung pinakamakikita nyo. Dikit na ako kanina. Kasi kanina, ganito lang. Yan. Kanina yung atras ko kanina, ganyan lang. Wala yung black-black kanina, di ba? Kasi dahil dun sa green na background, mas parang na-emphasis tong background na tong green. Kumpara dun sa totoo kong background. So, ang gagawin naman natin, i-add na natin siya sa game view natin. Okay. Dito, sa source, plus sign, add ka ng scene. Pipiliin mo ngayon si Cam. Right. Nandiyan na ulit ako. And I'm back. I'm back at it again. Ha! Kwento mo sa pagong! So, napapansin ninyo, natawunan ko na yung background. Ngayon, lalagyan ko ito ng panibagong filter. Right click, then filters, and add tayo ng chroma key ulit. Right. Kung napapansin ninyo, isang chroma key pa lang, no? Yun yung sinasabi ko sa inyo, na pag maganda yung quality ng inyong camera, isang flash pa lang ng chroma key, anggal na agad lahat, wala ka ng iset. So ako, wala na ako siniset pang ganyan. Kasi minanipulate ko na yung aking background, pinaisip ko na kay OBS na yung background ko is eto, yung kaninang green. No? So paglagay ko nung isang salpak lang ng chroma key, hindi ko nababaguhin yung default values niyan, yan na yon. And then, yan, that's it. Kasi nyo, wala na yung mga particles. Ay, no, may pang konti. Pero siyempre, hindi ka naman gagawin sa screen. Pero yun, wala na yung mga particles kanina. No? So, yun lang. Kung paano ko siya ginagawa, sobrang dali. Wala ka ng ibang gagawin pa. Kundi, magdagdag ko lang ng chroma key. Chroma key is the key. Ha! Kwento mo sa pagong! Is the key. So, yun, maraming salamat. No? Yun, ganda lang.
And that is it for this video, guys. Kung nagustuhan nyo tong video to, don't forget to leave a like, subscribe ka rin sa channel ko, at pakihit na rin yung notification bell para lagi ka updated sa mga videos ni Sir. So maraming maraming salamat po, no? At see you in my next video. Bye-bye!